Ayan guys, bali pinalabas ko lahat ng case na walang laman. Bali meron pa sa loob na may laman. Bali yung maliit ko, ayan, 3 case, puno yan ng laman pa. Yung isa bakante na halos, tapos yung isa is kulang-kulang, diba? Tapos ito rin, ito pala, kulang din siya. Tapos ito, kulang-kulang rin. Ito halos wala na siyang laman, bakante na. Tapos ito rin, ito kulang siya. Yan, kahit papano is kompleto. Dalawa yung ganito ko napalitan ng RC. Tapos wala na rin yung mga bote, o diba? Kaya yung mga walang laman is palalaman na natin. Kasi kunti na lang talaga yung nasa loob din. A few inches later. Ay, kumpusa. Hindi tayo ng soft drinks. May tinapay? Yan na yun. Dalawa nga akong men.